Bumili ako ng saging. Binalot ko. Pumunta ako ng McDonald's. Bumili ako ng hamburger. May sukli akong 2 piso. Bumili ko ng 2 siopaw. Tada! So, ito guys, may bisita ako dito. Nandito ang mga pamangkin ko, mga baby. So, hindi ako pwede magturo ngayon. Hindi mo kaya? I'm gonna lift you. Ay, ang galing naman, ang sipag. Very good, may tagalinis ng board ni tita. Oh, sabi, ikaw naman, bubuhatin kita. Ikaw mag-board nito. Bilis, go. Go. Oh, very good. I know that. I know that. And what is that? Let's see if you can read it. A racket. Okay, can you read? Yes. My tita is pretty. Wow! Ang galing mo ah. Sige, isa pa, isa pa. I want a puppy dog. Wow! Ito, baby, can you read? Follow my tita. Wow! Galing niya na magbasa. Sige nga. I love my family. Wow! Ikaw, Chabe, can you read this? Yes. Yes. Hello? Follow my tita. Wow! Ang galing naman. Ang galing niya na magbasa na, guys.